Yon, good morning sa inyong lahat mga kaibigan, magandang umaga. Sa mga kababayang mga Bicolano, marahay na daw sa Indugabos. Dito na ako nag-intro sa Dito na ako nag-intro sa dagat kasi medyo kanina sa tabi. Alanganin. Medyo dikit-dikit yung bangka kaya hindi ako naka-intro. Dito na ako nag-intro sa dagat. Ngayon, papandaw tayo ulit ng ating panghanap buhay na trap dito sa Pangalimasag. Sa mga nanonood sa amin, maraming salamat sa inyong pagsuporta, na walang sawang pagsuporta sa amin. Shout out sa inyong lahat mga kaibigan. Sana makarami tayo ngayong bayan. Ito yung laman ng natin. Yung unang binatak natin doon sa gilid. Sana tong nasa laot may laman din. Ayos ah. Okay. Ayos. May laman din. Makakapag-ipon tayo nito. Kasama ko pala si Badyaw. Siya yung may hawak na camera, yung batang vlogger din yan sa sa Batang Ulagon TV. Siya yung vlogger doon. Dalawa sila. Nakakatuwa yung mga video ng mga bata niya. Mawawala ang nyo, stress at problema. Makakalimutan nyo panandalian pag pinanood nyo. Kahit ako pagka lagi ako nanonood sa kanila, nakakasaya. Baluya pa lang duman. Kilo na po. Anman to. Oh. Mahina pala doon sa gilid. Ano to? Oh. Dami oh. Oh. Kilo na po. Ano? Oh, pay ho. Ay. Uy. Plastic naman. Pati dito sa laot may plastic. Oh. Pag nalunok ng isda to, kawawa, lalo yung dolphin. May dolphin pa naman na minsan naliligaw dito. Pag nalunok to, patay. Kailangan natin itong alisin. Ayan yung isa nating manging isda. Naglalangoy. Naglalangoy. Alam mo kung sila, ay kunain ni daw. Uy, swerte ka talaga bayan. Swerte mo. Mukhang swerte ka ngayon bayan ah. Swerte ngayon si bayan. Swerte talaga si bayan. Mukhang tayo. Siniswerte tayo ngayon mga kaibigan. Medyo pa lang ang habagat, hindi pa talaga siya pumapalo. Kaya hindi pa maalon. Pero marami-rami ng alimasag. Ayan na, dami na dami na. Mga igsoon, mga amigo, mayong buntag. Malipayon na buntag sa Indong Tanan. So yun mga kaibigan,
Mukhang maganda-ganda ang araw natin ngayon. Makakaipon tayo ng dito natin kukunin yung yung iniipon natin na pambigay natin doon sa tinutulungan natin. Meron naman tayong tutulungan. Kaya maswerte tayo. Marami tayong nakuha. Kasi yung kung luluubin yung itong makukuha natin sa sahod natin sa YouTube nitong July, bibili muna natin ng pang underwater na camera, kahit man lang GoPro, kasi wala tayong pang underwater. Hindi ko na ipapakita sa inyo yung ilalim ng dagat, puro lang pang ibabaw. Kaya yun, sana makabili tayo. Namin natin nakuha, puno na yung lalagyan, no? Ayan, puno na. Ayos natin, no? Nandito na tayo sa tabi. Medyo swerte nga tayo ngayon. Ito, may mapagkunan tayo ng naiipon natin doon para doon sa tinutulong natin sa mga kabayan natin na mas nangangailangan. Medyo swerte yata tong batang to. Kasama ko ngayon si Badyaw. Yan. Ayun! So yun mga kaibigan, kasi dalawa yung bumibili dito sa amin, halos kapitbahay lang din namin. Kailangan lahat silang dalawa bigyan natin para wala masabi. Doon naman tayo sa kabila. Wado tatay no ang kuha cellphone. Puging Buboy, marami ka bang huli? Oh. Ayos? Swerte ka talaga boy, araw-araw swerte ka. Oh. Kaya lang hindi makahanap yata. A few moments later. So yun, andito na tayo sa bahay, nakauwi na tayo, kakaligo ko lang. Galing tayo sa dagat. Medyo marami tayong nakuha. Kaya makakapag-ipon tayo ng paunti-unti ron sa iniipon natin na pangtulong natin doon sa mga matatanda na nangangailangan. Yun mga kaibigan, bago tayo mag-shoutout, papakita ko muna doon sa inyo yung bubut wrap. Para naman doon sa nagtatanong kung paano ba pumapasok yung alimasag sa bubut wrap at kung paano siya ginagawa. Trap mga kaibigan, kung paano pumapasok yung dyan, yung mga isda at saka alimasag, yan ang itsura nyan. Ayan, yan ang haba nyan. Yung isang latag nyan sa dagat, mga 15 piraso. Kung marami kayong ganyan, pwede 20 piraso para mas mahaba. Dulot-dulo lang ang dugtong niyan. Itong lubid na to. Yan, dito lang, dugtong-dugtong lang yan. Isang latag. Yung pinakadulo, lalagyan nyo ng palutang para makikita nyo pag pumunta kayo sa laot. Kung saan naman pumapasok yung mga limasag dyan, yan, puro bunganga yan. Oh. Yan. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 10. Binubuo siya ng 10 bunganga hanggang sa matrap na sila rito sa bulsa. Kabilaan yan bunganga na yan. Ayun, baliktarin natin. Ayan. Yan, kabilaan may bunganga, para nakabalagbag lang siya. Pag high tide dito sa kabila, pag low tide doon naman sa kabila dadaan. Yan. Yan ang bubut wrap. Kung paano naman yang ginagawa,
Hindi namin alam kung paano gawin yan kasi nabili lang namin yan. Sa online mga kaibigan, meron yan kasi sa online namin nahanap yan. Sana doon sa nagtatanong, ayan, kung mapanood mo tong video na to, nasagot ko na yung katanungan tungkol sa bobo trap. Malakas manghuli yan, lalo na pag habagat na malalakas ang alon. Napakalakas manghuli niyan. Humuhuli kami dyan ng maabot ng 50 kilos o mahigit pa. Kaya pag mahal ang alimasag, jackpot tayo. Sa ngayon mga kaibigan, mura ang alimasag. Kaya kung makarami man tayo, halos tama-tama lang. Yan. Shout out. Kinukumusta ko nga pala yung mga Bangati family dyan sa Rizal, Kasiguran. From Giri Bangati. Yun. Shout out kay Michael Pitrimitri. Shout out kay Amor Jan Conrad. Shout out kay Christopher Ortiz. Shout out kay Janity Planos. Shout out kay Leopoldo Arnel. So yun mga kaibigan, shout out sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong panonood sa aming mga video at sa pagsuporta na rin. Salamat sa inyong lahat. At sa mga bagong bukas pa lang ng aming channel, mga kaibigan, isang pindot lang ng subscribe nyo, malaking tulong na yun para sa amin. Subscribe na kayo para updated kayo sa aming mga susunod pang mga video. So yun, hanggang dito na lang tong video mga kaibigan. God bless sa inyong lahat.